Hey, ginan man mga idol. Ay na waya mapya na udang kano makakakapot pa gitaro. Come on. Hehehe. Cuma may rugo na nga. Bendito lapad ay, kumano. Naberkon eh.
de batu apiste ngane nanakan Eh, Baby Rosaria. Taapatan ng Baby Ros. Kunjang na. Malawi hindi wasilumay na kan gusto ni ngayon di ba iyan ang bisa dilabela sipate mapap nonggo saya sa kami Tanda talaga.